Hi guys! Welcome back guys sa aking channel. So for this video, puntahan natin yung overlooking dito sa Dragon Fruit Farm. Ito pupuntahan natin guys is nakapunta na sila si Ate Charing, It's Me Emir, at saka sila si Marinong Homeboy, Rakitiro Vlog, sila si yung mga co-vlogger ko. Ayan, so dun po yun po yung tuktok ng bundok. Puntahan natin doon. At saka bago pa tayo makapunta doon is madadaanan natin yung kandingan ni Tatay. Tapos yung parang kuiba patungo sa langit. Tapos yung kasaba farm ni Nanay Gloria. Ayan. So puntahan na natin guys. You know, dun yung tuktok ng bundok. Tara, magturo tayo. Or isuroy tamo dito pa dong. Ayan. Ayan. So dito talaga tayo dadaan guys. Kasi nandito yung daanan patungo doon sa bundok ng napakataas na bundok. Tapos matatanaw natin yung mga magagandang tanawin dito sa Dragon Fruit Farm. Ayan, so ito yung daanan dito. Surti tayo ngayon kasi yung daanan is hindi maputik kasi hindi umuulan kagabi. Ang problema po kasi dito pag umuulan, maputik tapos maslide tayo, no. So ito yung kung nakita nyo, dito kami nagtanim ni Tatay Andres. Itong mga saging na to, kami ang nagtanim nito. Yung mga maliliit pa. So dito tayo dadaan. Saka diyan yung citrus. Diyan po yun. Yan, tingnan nyo. Napaka putik yung daanan. So ngayon, nandito tayo. Patungo na tayo dun. First, una natin mapuntahan is yung ating madadaanan yung kambingan ni Tatay Andres. No? Doon tayo dadaan. Tapos niyan, yung parang kuwiga patungo sa langit. Makikita niyo yan guys. Kasi dadaan po talaga tayo dun. Parang nasa kagubatan lang tayo, no? Yan. Dito na tayo. Dito na tayo. Dadaan. Yan, no? Hindi pa tayo nakasaka sa itaas pero hagal na po talaga ako. Yan o. Dito, pwede tayo dadaan dito. Kasi nung pumunta sila si Ate Charing at saka sila si Emir, may timang at saka si Jing Astor, dito sila dumadaan. Yan. So dito, first natin na nadadaanan is itong kambingan ni Tatay Andres. Yan o. Dito niya nilagay guys kasi yan o. Parang kuiba. Yan. Oh. Yan. Ito yung mga kambing niya. Hello, kumusta? Kumusta mga kambing? Hello. Si Tatay pala, si Tatay Andres pala yung magkumpay nito. Tsaka ito yung mga kinakain nila. Oh. Ayan o. Ang dami na nila nakain. So, maglawag si Tatay Ani. Magpakain si Tatay is in the morning or sa umaga. Tapos sa hapon. Pangalawa lang pakainin ni Tatay. Sa isang araw, dalawang bisis. Sa hapon at saka sa umaga. Ayan o. Yan po yung mga kambing niya. 1, 2, 3, 4. Yan. 2 sana yung anak pero yung isa is namatay kasi yung pag-anak niya hindi siya naka-survive. So yan, ito na yung first natin na napuntahan. Ang mga kambingan ni Tatay Andres. Ingat lang tayo kasi ang dulas. No? Dito naman, ito yung sinasabi ko sa inyo no, na para siyang kuiba patungo sa langit. Yan o.
Yan. Tingnan nyo. Para siyang patungo sa langit talaga. Tingnan nyo. Doon tayo dumaan. Tapos dito. Yun, no? Tingnan nyo. No? Para talaga siyang kuiba sa langit kasi yung kita nyo yung puti na yan is yun po yung langit. Punta tayo doon. Kunting ingat lang kasi baka madulas tayo, no? Yan ang... Wow, ang ganda dito. Sariwa yung hangin. Dito talaga kami dadaan kasi easy lang. Yan, no? Parang nag-adventure lang tayo, no? Yan, no? Ito yung daanan. Patungo doon. Baka nandito si nanay. Tingnan natin. Kasi dadaan tayo sa kanyang kasaba farm. Ayan o, nandito na tayo sa kasaba farm ni Nanay Gloria. Nay? Nay? Wala si nanay. Check, check. So nandun yung bahay ni Nanay Gloria. O, yan o. Yan po yung bahay kubo ni Nanay Gloria. Yung pumunta ako palagi doon. Yung may kamutihan. Yan po yung bahay ni Nanay Gloria. Tanaw na tanaw mo talaga dito sa kanyang kasaba farm. Dito. Ito yung mga kasaba farm. Nakita nyo, nung pumunta ako dito, nag-tour ako. Ang daming kasaba farm. Malapit na ito ma-harvest. Kasi sabi ni nanay, sa isang taon, isa lang mag-harvest ng kasaba tree. Yan o, ang dami. Marami po talaga. Hindi natin mabilang kasi bibilangin natin baka mabutan tayo ng gabi. Doon o. Doon, marami doon. Tsaka doon, meron din doon. Mga almost mga I think mga 1,000 siguro mga puno ng kasaba farm ni Nanay Gloria. Ang dami. Ito, no? Yan, no? Ang dami talaga. Di ko talaga mabilang. At saka dito, mayroon din ditong... So, itong kahoy na to, ito yung tinatawag na atipo. Yan, no? Yan po yung atipo na kahoy. Sarap dito kasi sariwa yung hangin. Yan, no? Yung kasaba farm ni nanay. Ang daming puno. Yan. Wow, grabe talaga. It's a blessings po talaga. Napakasarap sa kasaba, no? Is yung kasaba cake. Grabe. Na-miss ko na yung kasaba cake na yan. Kasi nung bata pa ako, nung sa elementary, yan po yun talaga yung snack ko parati. Yung kasaba cake. Ayan, no? So, kitang-kita nyo na guys, yung overlooking. Yan, wow. Parang nandito na tayo. Ang ganda po talaga dito. Grabe, promise. Pag kayo pupunta dito soon, sige gawin namin tong suri spot. Di talaga kayo magmahay. Kasi makikita nyo talaga yung mga magagandang tanawin na hindi nyo pa nakikita. Ayan o. Dito tayo dadaan. Kasi parang wala ditong daanan. Ayan guys. Wow. Wow. Dito na tayo dadaan. Wow. Nandito na tayo guys. Uy. Ingat lang tayo. Yan o. Wow. Ang ganda. Ang gandang dilag. Ayan guys. Yan o. Wow. Piri natural po talaga. At saka napaka-organic yung area. Yan yung farm namin. Oh, mga dragon fruit. Yan o. Doon tayo kanina. Yan. Doon tayo kanina. Nag-intro ako doon. So yan po yung mga dragon fruit. Ayan. At saka doon. Grabe.
Napakaganda talaga. No? Sariwa yung hangin dito. Tapos yun kita-kita yun yan. Yan po yung simbahan dito sa bundok na lugar. Nakapunta na din ako dyan. Kasi malapit dyan yung Nilmons Farm. Nandun po yung Nilmons Farm ata. Sa luyuan ni nga bundok. Sa likod nito ng bundok. Dyan po yung Nilmons Farm. Tsaka yung puti, yan po yung simbahan ng bundok. Yun guys, tanaw na tanaw nyo talaga yung mga magagandang tanawin, Sila si Ate Charing, si May Emerging Astor, tsaka si May Tima, nakapunta na din dito. Yan, kasi soon is gagawin ito namin ng tourist spot. Yan ang mga dragon fruit. Wow, ang ganda talaga dito. Di talaga kayo magmahay pag nakapunta kayo dito. Kasi matatanaw nyo talaga yung mga overlooking. Soon is maglagay ako dito ng bahay. Yung kubo lang kasi dito ako mamahinga. Tapos tanaw ko yung mga magagandang tanawin at dito ako mag-live. Soon, puhon. Dito ko ilagay, Ayan, tapos mag-live ako overlooking yung area na matatanaw nyo sa aking likuran. Soon. Yan po yung gagawin ko. Kasi gusto ko talaga na magtayo dito ng bahay kubo. Para dito ako magpahinga, matulog pagkatapos ng trabaho. Kasi overlooking po talaga yung area dito. Yan Tanaw na tanaw mo yung dragon fruit farm. Ang ganda talaga ng ang hangin, grabe. Ang simoy ng hangin, malalanghap mo talaga. Yung mga puno, makikita mo yung mga dahon. Ayan guys, so balik na tayo dun sa ubos kasi tapos na tayong mag-tour. Tapos ko na pinasilip sa inyo yung magandang tanawin. So napuntahan natin yung kandingan ni tatay, yung kanyang kambingan. Tapos nadaanan din natin yung kuweba na patungo sa langit. Yung tinatawag ko na parang kuweba patungo sa langit. Tapos yung last one is yung pangatlo is yung kasaba farm ni Nanay Gloria. Tapos last one is yung overlooking na dragon fruit. So yan guys, maraming salamat sa walang sawang sumuporta kay Tips Me, For more videos guys, support nyo naman ako. Follow me on Facebook page and sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta sa akin. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you for watching guys. Thank you guys. Yung mga kasaba farm. Overlooking. Bye bye.